Hi guys! Good morning! It's Michelle V and here's welcome sa aking channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! As you can see, I'm outside now. At alam niyo ba kung anong oras na? It's 8:05 at meron akong appointment ngayon sa aking dentist at 8:15. So, anyways, I'm 5 minutes. 5 minutes na sa, nasa dentist na ako kasi dito lang yan guys sa city sa amin. And yes, syempre bibilisan ko ng lakad. Kasi, parang hindi tayo malate kasi alam niyo ba, nung nakaraan na late ako. Sabi niyo nung sa may receptionist, late ka ng 20 minutes, sabi. Tapos sabi ko, oo kasi, time kasi na yun, sobrang traffic, hindi ko alam, first time ko yun na gano'n, sobrang traffic. Tapos, sa sobrang traffic niya, naghanap ng ibang route yung bus na magdadaanan. So, natingin niya ay mapapabilis kami. So, mas na late. So, yun. So, yes. Yung time kasi na yun is alas 8. Alas 8 yung termin ko noon. So, uy, grabe. Daman ako dito sa may Douglas. Sa city kasi ako. Ang daming mga mabango. Diba, na-distract tayo. Anyway, so yun nga, na-late ako. So, buti na lang, nung kinausap yung dentista ko, sabi niya, oo, sige, anuhin mo siya kasi, yun, buti pinagbigyan talaga ako. Kasi dito guys, pag ganyan, pag late na late ka sa termin mo, posible talaga na hindi ka na nila tatanggapin at gagawan ka ulit ang another termin. Kasi nga, hindi lang naman ikaw yung may termin sa araw na yon. So, diba? So, yes. At hindi pwedeng ma-waste yung mga time nila kasi time is money, time is gold dito. So, kasi bawat oras ay binabayaran. So, yun. Hindi pwedeng sayang ang mga oras. So, yes. And, yeah. Ayun. Maganda yung panahon ngayon, pero naka-jacket ako pa. Sa asawa ko to na jacket, guys. Kasi tinamad na akong pumunta doon sa pinaglagyan ko ng maliliit yung jacket. Kasi nga, na ngayon, maganda na yung panahon ngayon. Hindi pa bukas yung mga shop, guys. Kasi alas 10 alas 10 pa sila nagbubukas, alas 9. Ito nga, alas 11. Mga ganun. Late sila nagbubukas dito sa city. Kasi mga 10. Mga ganyan. So, maganda pa magkakalakad, oh. Charot. Ayan. So, ayun. Yeah. Maganda maglakad sa umaga na ngayon, guys. Ayun, hindi na masyadong lamig. And, yeah. Ang ganda dito sa may background kapag ito ko sa inyo. Yung may design na may old house nila. Pakita ko sa inyo. Again. Ito, ah. Ayan. Di ba ang ganda? Bilisan na natin. Baka tayo malate imbis na. Meron pa akong 10 minutes or 8 minutes na lang. Tapos ayan yung obs and gimuze dyan. Punta ako dyan mamaya kung may okra. Parang kakaiba yung aking yan. Malapit ako, guys. Nagkiklingan lang ako. Hindi ako late. Guten Morgen. Ich habe einen Termin um. Nehmen wir noch mal das. Danke. Dito na ako, guys. Ay, akala ko bukas ang zipper ko. Hindi na malaman dito. Akala ko dati fake yan. Totoo pala yan.
So yes, waiting na ako guys. And may tawag ito, may bus stop sa mismong ano. Pero hindi ako sumakay ng bus stop punta dito guys. Kasi pag patatik mo ng city, sasakay ko ulit ng bus punta dito. So ako nilakad ko siya kasi 5 minutes lang naman. So yeah. Hi guys! Update! Tapos na ako sa aking appointment sa ngipin. Para mas gumanda ngayon yung ano ko. Na camera. And nanilagyan na nila ng ano. Anyway, pagka nagpa-root canal ka kasi, ang dami niyang steps. So, the first steps is, syempre, ano ba yung ginawa sa akin noon? May nilagay sila ng parang fulong. Basta nilinis, tapos fulong. And then, ayun yung una. Tapos, ang sumunod, ito yon gamot. Tinanggal nila yung fulong, nilagay nila ng gamot. So, yun, nilagyan nila ng gamot. Siyempre, may fulong pa din. So, nilagyan nila ng gamot. And then, the last steps is, nilagay na nila yung magiging permanent na parang magiging ngipin na. Ganyan. So, yung ganun. Gamot, tapos parang ganun pa. So, yun. Kaya, meron pa akong last na appointment, which is next week na din yun, guys. Next week, Monday. Ang ganda dito, no? Next week, Monday, and then, yung mga susunod, after nung nun, meron pa akong susunod na appointment, which is, hindi na root canal, pasta na. Madami kasing kailangang pastahan sa ngipin ko, so yun. So, may dalawa pa din. So, ayun. So, yeah. Dito ako sa Obsan Kimoset, tingin lang ako ng okra. Ay, wait lang. Ang ganda ng mga ano nila dito. Mangga. Uy, ang mahal ng kanilang dragon fruit. 699 yung isa. Pero masarap kasi ito eh. Eh, bili lang ako ng okra guys. Ito Obsan Kimoset. Ang dami mga fruits. Yes, tapos na. Okra lang ang binili ko doon. And then, grabe yung sikat ng araw ngayon. Ang ganda-ganda. Ano ba yan? Nakaano sa mukha ko. Ano bang mga nakaano ngayon? Wala bang bukas yung iba? Bukas na dito yung anong tawag ito? Egg stain. Parang ang sabi mo, bilihan ng mga ramit ng mga bata. Mostly mga bata. So, tingin tayo dito. Tingin lang naman. Kasi, wala nang masama. Tingin lang. Meron sa dito mga tigpa 5 euro. Ito, 5 euro. Ay, nakalagay 5. Pagka nag-sale din naman kasi sila, maganda rin naman yung mga sale nila. Anyways. Parang di naman 5. Ab lang pala, ab. Hi guys! Update sa bahay na. Nagsimula ba ako ng vlog? Oo, tama! Ano ba yan? Sa bahay na ako. Sabi ko, ha? Ano ba yan? Alam niyo, nagiging makakalimutin na talaga ako these days. Hindi, makakalimutin talaga ako. Hindi ko alam. Siguro sa dami ng anesthesia na inano dito sa ngipin ko. Alam niyo ba yun? Parang napunta dito sa parang nakakalimot ako ng mga bagay-bagay. Ang dami kong mga kalimot. Alam niyo yun? So yun. Anyways, nagpunta pala ako ng park, naglakad-lakad ako, tapos nagpainit-init, tapos pumunta ako ng Aldi, and bumili ako ng something tinapay para sa pambaon ng asawa kasi dalawa na lang itong naiwan dito. So, hindi yan magkasya sa kanya yung dalawa. Tapos, more on fruits. Ang binili ko pala ngayon, grapes, kasi healthy living ang pwede namin mag-asawa. Tapos, may pipino. Living. Ako pala yun. Tapos, meron akong mangga. Tapos, saging. Meron pa pala ito, isa na lang yung saging. Tapos, asin, mura kaming asin. Tapos, ito sa asawa ko to guys. Hindi pa healthy living yung sa asawa ko kasi may mga ganyan. Coke. Tapos, bumili ako ng ganito palang cream na naka-ganito. Kasi, pag bumibili ka sa ako minsan, yung digupit ba, yung all-purpose cream, meron palang ganito. So, ito na lang binili ko pala. Ngayon ko lang nakita.
Tapos yung binili ko, natasabi ko kasi pwede mo siyang ibalik ba? Itakpan ulit, ganun. Pag nagluto. So, yun ang binili ko. And then, bumili ako nito kasi gusto kong gawa ng asawa ko ng bratwurst. Ito naman rootwurst. Yun ito. Basta, gawan ko siya ng bratwurst. Ayun yung kanyang ano yun. Kasi wala na to guys. Konti-konti na lang. Wala na akong asin. So, kailangan natin ng asin, of course, to make our food better taste. Better taste. Ito yung gagawin ko. Parang, bratwurst. Ano to? German, guys? German pudding. German pudding. Ano siya? Sausage. Tapos, lagyan mo siya ng sauce. So, hanapin ko nga kung nandito pa yung sauce ko. Kung wala, prito lang yan. Hala, wala. Ang meron dito sa akin, chili con carne. Yun na lang guys, mga pang sauce ko. Chili con carne. Wala ako palang Akala ko meron ako ng pang sauce. Ang chili con carne kasi is for the giniling. So, pero gusto nilang gamitin ko na lang dito. Kasi ito, ipiprito to. Tapos, wait lang. Saan ang aking kawali? Ituloy ko na. Kasi, parating na yung aking bisawa bells, guys. Kasi kanina nag-usap kami nasa ano siya, nasa ano na daw siya, nasa tram. Nagta-tram siya kasi nga yung sasakyan nakapark doon sa office. Yun, sa ganun. Ano to guys, ipiprito ng konti. Yun ang pagkakaalam ko dito ha. Ipiprito natin ng konti. Wait a minute. Ako meron akong kanin at magsasardinas ako na syempre magugulay tayo, may pepino, ganyan. So, ayun ang aking kakainin. Initin ko lang tong pamantika natin. Pamantika, diba? Hindi pa rin healthy kasi, ito mo po, prito. But anyways, ayoko namang i-bake yan kasi mas gusto ng asawa ko na nakaprito. So, prito natin yung kanyang cartoffel wedge para mas madalis. Ito yung cartoffel wedge. Yung may mga palatas na may something-something. So, ayan. And, yeah. Ito pa pala. Magpapakulo pala ako ng aking, okra. Yung pala yung aking kakainin for today's video. Pero, alam nyo ba, binalatan ko na yung patatas. So, kailangan ko siyang itabi. At itag ito. Kasi ito na siya, binalatan ko na kanina. Tapos naisip ko, sabi ko, oo nga pala. Gagawan ko na lang siya ng ng bratwurst. Ito, itatabi ko na lang to guys. Ilagay natin sa loob ng ng ziplock. So, malaki, maliit, marami ba yan? Malaki, maliit, madami ba yan? Ito. Ano natin. So, yes. Oops. Hinaan natin yung apoy kasi baka masunog yung ating Sa sunod na araw na lang to. Bukas yung patatas. Yan o, diba? Safe and sound. At lagay ko ito sa freezer para hindi siya mag-itim. Kasi papalit ko dito is yung aking okra. So, ang gagawin ko dito guys is, anuhin ko lang, konting mantika lang. Hindi, mantika pa ba ito? Hindi ko sure. Pero mantika lang ilagay ko guys, konti lang. Ma-roast lang siya. Konti-konti lang, ma-roast lang siya. Kasi pinanood ko paggawa nito, madali lang to, gawin madali lang siya, Tapos, mo kasi siya, hiwa-hiwain ba? Ayan, ganyan.
Ako may sinaing na kanina. Aray ko, wala ka. May sinaing na kanina. At, alam niyo ba, masaya ako kasi yung aking ngipin, guys, hindi siya masakit after na wala yung anesthesia. Maganda yung pagkakagawa ng aking dentista kasi wala siyang ano. Pero kanina, grabe yung ano ng anesthesia sa ano ko, sa bibig ko. Parang nag-ano yung bibig ko na, anong tawag dyan? Naggalay. Yung parang hindi ko mabuka, hindi ka makanguya. Tama na yan siya, guys. Kaya hindi ko rin nakain yung apple na ginawa ko kaninang tanghali. Kasi, na pang tanghalian dahil hindi ko mabuka yung bibig ko. Parang ano, dito ngayon. Okay siya, ang ganda. Ang galing. Hindi maano yung ngipin, hindi sumakit ang aking bunganga ngayon. Bunganga ngayon. Tapos tutunawin ko lang to, guys. Tutunawin ko lang tong ito na lang ang gagawin ko. Kasi wala akong pang bratwurst. Okay na to, guys. Tubig. Maano naman tong tubig nila dito malinis. So, okay na yun siya. Ayaw lang ako painumin ng asawa ko dyan. Pero, pag pangsabaw, sinasabaw. Init na siya. Ayun, init na yung aking natunaw na yung aking mantika. Kasi yung mantika dito, guys, na sa papritohan namin is, ano siya, ang tawag dyan? Yung parang, pat. Yung na pagka tutuyo siya, lahatin na natin yung particle wedge. Sure. Very good. Lutuin ko lang ito, guys, na natin ito later. Dank der Unterschicht bleibt die Haut von Schafen auch bei Regen trocken. Lanolin ist nicht Sa bratwurst, the currywurst is good? als fettende Pflege. Currywurst. Uy, kitang-kita talaga siya. This is may Patienten okra. möchten Rasen werden und vierjähriges Winter unbedingt zusätzlich ein Tinktur auf die Füße. Kamatis, sardinas ang akin sa kanyang currywurst. Sarap ka. Kain tayo. First meal of the day. I think this is the first meal of the day, Manabi. For me. Wo ist das? Im Kölner Zoo? Ich weiß nicht, was Kölner Zoo ist. Oh, Nasenberg. Ist ein Achso, hindi Pflanzentapir. nada ya. Okra. Tapire gab es schon vor 50 Millionen Jahren. Tapir sehen dann so ein bisschen urig aus und so auf den ersten Blick würde man denken, es ist Okra mit Schwein. kamatis and Das with ist die Größe, aber die Schweine sehen nicht wirklich sardinas ng Germany. Ito sardinas ng Germany, kakaiba. Die nächsten Verwandten gehen und nachschauen. Sie laufen auf 3 Zehen. Was auch Unang kain. So, nochmal einmal schwarzen Riss, das Dunkel, Kanina. Wahrscheinlich läuft es auch so von hier und Hals. Ja, von oben weg aber nicht so viel. Okra at sardinas. With kamatis. Also das ist echt besser, ne? Ja. Also das sieht so aus wie Flucht, aber Ang mga kidahan ng aking gang. das besser auf, ne? Das ist in Ruhe. Angler Sackelsau Emma hat vor 10 Tagen gefertigt. Oh,
My love, eh. It's good because after the anesthesia is out, it's nothing awa, my love, eh. Ja. 30 Minuten ng Magda. Thomas Feierabend möchte die And then the last termin is Montag. They make all the two. entwickeln sich prächtig. And this is the last. This is already the water. Der Plan ist, die Schweine rauszulassen. That, Wie that Tannenbusch. Erst einmal die Muttersau mit den Jungtieren auf die Außenanlage zu lassen, aber es ist gerade kein Stopp. Müssen wir kurz warten, bis die Kleinen gesoffen haben. Und sie sind ja relativ jung. Mal schauen, wie das jetzt wird. Ja, wie schaut's aus? Yeah, because when I come home, yeah, Ja, I make this apple. I cannot eat it because the anesthesia is still here. It's like numb. It's numbing. ja, Punkt ist. Wein. En welke olie? Ja, olie. Hi guys, update! Tapos na kaming kumain at yung asawa ko is nag-ayos lang siya doon nung kanyang kailangang ayusin doon ng mga tutupi lang talaga ako nito. And then sasampay ko yung the rest na kailangang isampay.